Okay, so we have a question sent by Mr. Patrick Maneklang. He's connected, partner, no? Okay. So, ito yung pinadala. Hello, Patrick. Tama ba, no? For confirmation, pinadala mo itong tanong na ito, no? So, what is the nature of the current flowing in the armature of a DC machine? Sa loob ng DC machine, ha? Sa loob. No? Ano ba yung nature ng kuryente doon? No? Pulsating DC, no? Rectified DC, pure DC, no? Or alternating current, no? Yan. So, kasi pag sinabing pulsating DC, ang ano mo, ang itsura niyan, yung ganyan. No? Pulsating DC. Ang rectified DC naman, meron to, meron niya, wala. Meron, wala. Meron pera, wala pera. Meron pera, wala pera. So, ganun. No? Pure DC, pag sinabing pure DC, straight line. Batteries produces pure DC. Straight line. Siyempre, alam naman natin yung AC, sinusoidal. DC. Actually, I can give you a quick answer. No? Inside ng DC generator, DC motor, kahit sabihin mong DC pa yan, ang nasa loob niya, AC. That is the nature inside, no, of our DC machine. Nagiging DC lang, di ba? DC generator. Ano ibig sabihin ng DC generator? Yung DC generator, ang output niya, syempre DC, di ba? Pero ang nasa loob niya, AC. Eh, paano nagiging DC yung output samantalang nasa loob niya, Kuya Rich, ay AC? Kasi meron siyang commutator. So, yung commutator niya, no, yun ang responsible sa pagpo-convert, no? Yung commutator. Ito yung DC machine mo. It's your DC machine. No. So made up of copper segments, no? So with the mica insulation, no, as the insulating medium here. Let's say copper segment 1, 2, 3, so on and so forth. So ito ngayon yung DC machine mo, yung makina mo, no? Makina mo yan. Ito yung commutator mo. Di ba kung DC generator nga yan, ito yung brush mo, nakakabit mo dyan yung load mo, di ba gano'n? Sa brush. Current collector kasi yung brush mo, copper yan. Ito naman, copper segment. Minsan naging spark pa dyan yan, di ba? So sa loob ng DC generator mo, and DC motor, AC yun. Ang nasa loob ng AC. Eh, yun ang, pag nagkaroon ng cutting of flux, yun yung nature niya eh. Yung nasa loob eh. No? AC yun. Nagiging DC lang, no? Because of the commutator. This will act as a mechanical rectifier. Just like a diode. A diode will rectify, no? So, parang sa electronics, yung diode, nag-convert yun, no? Ginagawa niyang unidirectional lang ang kuryente, no? So, ganon. Ang commutator, actually, sa DC machine, sa DC generator, I mean, in DC generator, our commutator will convert, no, from AC to DC. Yan. Pag sinabing AC to DC, ano yun? Rectifier yun. No? Rectifier siya. Rectifier. Alam niyo yung mga charger natin sa cellphone, diba? Mag-charge tayo, rectifier yun. Kaya pag sinabing charger, ano yun? AC to DC yun. AC to DC. Pag sinabi namang AC-DC, iba naman yun. Pag sinabing AC-DC to si George, no? Pwede sa AC, pwede sa DC. Ibig sabihin, no? Sinabihan ka na kumpare ko, AC-DC yan. Sabi, pwede sa boy, pwede sa boy pa rin. Okay. So, in DC motor,
Sa DC motor ba, ano ang trabaho ng commutator mo? Iba naman sa DC motor. Sa DC motor kasi, sa DC generator, load to, di ba? Load yan. Load. Pero sa DC motor, supply yan. Siyempre, kasi butong to, papaikutin mo to eh. Susuplayan mo ng kuryente. Siyempre, ang input mo sa kanya, DC. Kasi kaya nga tinawag na DC source, DC motor eh. Ang source niya, DC. Di ba? Yung mga laruan natin ng mga, naalala ko nung araw, yung mga laruan na Tamiya. Ano ba yung Tamiya? Yung mga maliliit na sports car na laruan. Ha? So, ganun. DC motor yun. Kasi di baterya yun. So, meron kang input mo, DC, pero ang nasa loob nun, AC. AC ang nasa loob. So, ibig sabihin, that will convert from DC to AC. No? Pag DC, ginawa mong AC, yun na yun. Ang tawag naman doon ay inverter. Inverter. Alam niyo ba kung saan galing yung salitang inverter? Galing yan sa inverted rectifier. Rectifier. Kaya senior cut na lang, inverter. Parang ampacity ng wire. Saan ba galing yung salitang ampacity? No? Yung ampacity ng wire. Di ba? Carrying capacity yan ng wire. Galing yan sa salitang ampere plus capacity. Anak, sabihin mo nga, ampere plus capacity. Ampere plus capacity. Ampere plus, bilisan mo, ampere plus capacity. Ito mo, so shortcutin na ng bata yun. Tanong mo kay JR. So shortcutin niya na lang yan. Yan, sabihin mo nga, ampere plus capacity. Parang yung shortcutin niya ng bata. No? So, ganun yan. Okay? So, my answer is letter D. Patrick. No? And meron pa akong ano dyan. No? Okay na pala. Okay. Sige. So, that is my answer to your question, Patrick. Salamat. So, klaro na ba tayo? Clear ba yung sagot natin? Salamat. Salamat.